CF Moto NK400 2021 review, cash, and installment. Ayan o, shoutout Motorcycle City Branch, Guagua, Pampanga. Thank you po sa inyo lahat, ma'am and sir. God bless. Noxky Vlog. Ito po mga kapatid yung CF Moto NK400 2021 model, expressway legal na motor. At ito po ay naka dual ABS ang kanyang braking system, at dual disc brake din po yung sa harapan. Yan po kung makikita natin. Yan, tubeless na rin po ito ang kanyang gulong harap at sa likod.
liquid cooled. At ang kulay pala nito mga kapatid ay glossy white, then meron siyang NK na blue green, then glossy black. Yan po nakalagay CF Moto 400. Then makikita natin mga kapatid yung kanyang makina. Ayan. Tapos napakaganda ng kanyang design, no? At sa ngayon po ay marami na rin kumuha ng NK400 dahil sa affordable din yung kanyang price. At isa pa ay matulin din itong motor na to dahil inline 2 na siya mga kapatid. So 2-cylinder na po mga kapatid. Pwedeng pwede to sa mga beginner na gustong bumili ng big bike. Ito po ay pwede sa inyo. At pagdating naman sa performance ay hindi ka rin naman bibitinin ng motor na ito. At ito ay naka 6-speed manual transmission at dual overhead cam or DOHC. At yan yung kanyang preno sa harap. At ito ay naka telescopic fork. Yan, na sobrang malaki mga kapatid, no? Yan, may tatak na CF Moto. At ito yung kanyang caliper, no? Ayan, may tatak na J1 na kulay black. Naka dual caliper, no? At ayan po, makikita natin yung kanyang sensor sa speedometer at yung kanyang ABS harap at likod mga kapatid. Pagdating naman dito sa kanyang headlight ay fully LED na siya. Tapos yung park light niya LED din na kulay white. Tapos meron din siyang kulay white dito. Tapos sa kanyang signal light ay LED na rin po, pati sa likod. At yung kanyang panel ay fully digital na po mga kapatid. Then sa kanyang mga switch, yan makita natin premium na rin. Meron siyang mode dyan. Tapos high and low, kusina, and then yung turn signal light. Then dito naman sa kabila, yung kanyang switch ay meron din siyang kill switch, no? Then meron ding hazard, and then yung kanyang electric starter, no? Yan. At nga pala mga kapatid, ang tank capacity nito mga kapatid ay nasa 17 liters. So yung pwedeng ilagay, no? Then dito kung mapapansin natin, naka monoshock siya pero nasa right side lang po, no? Kakaiba rin mga kapatid yung kanyang monoshock. Then dito ay disc brake na rin po yung likod, no? Tapos naka tubeless na po yung gulong. So ayan po mga kapatid, yung bagong-bagong NK400 cc na naked bike 2021 model. Then yan sa upuan, okay din, no? Maganda rin yung ginamit na materials. At ang seat height pala nito mga kapatid ay nasa 780 mm. Pwedeng pwede sa mga 5 feet ang height pataas. Ako po ay nasa 5'6" ang height. So ayan po mga kapatid, avail na kayo sa pinakamalapit na motorcycle city sa inyong lugar para ma-assist kayo.